Kung bago ka lang sa aming channel at mahilig ka sa mga kakaibang kwentong katatakutan, pindutin ang subscribe button at ang bell icon para lagi kang updated. Kung hindi, mumultuhin kayo. Kwentong Takip Silim. Nang umibig siya sa aswang. Iwinasiwas ni Romeo ang buntot ng pagi nang maramdaman niya ang presensya ng nilalang na nagtatago sa dilim. Hinigpitan din niya ang pagkakahawak sa isang tansong espada na minana pa niya sa kanyang lolo. Ilang sandali pa ay nakarinig siya ng malakas na iyak na nanggaling sa kubo ng kanilang kapitbahay. Patakbo siyang nagtungo roon at ganun na lamang ang kanyang pagkabigla nang makitang nakahandusay ang bunsong anak ni Aling Tasya. Butas ang tiyan ng bata at wala na iyong laman loob. Punit-punit din ang dugoang damit niyon at puno ng galos ang kanyang katawan. Maging ang mukha niya ay hindi na halos makilala dahil sa kagat ng matatalim ng ngipin na bumaon doon. "Romeo, tugisin mo ang aswang na may gawa nito sa anak ko," umiiyak na sabi ni Mang Tonyo. Tumango naman si Romeo na talagang kilala sa pagtugis ng mga aswang. Siya ang madalas na lapitan ng kanyang mga kabarangay upang pumatay sa mga umaaligid na halimaw. Agad na lumabas si Romeo at pinakiramdaman ang paligid. Alam niyang hindi siya nag-iisa. May nakamasid sa kanya. Naamoy niya yun. "Kung sino ka mang nagtatago sa likod ng punong yan, lumabas ka. Kung hindi, ipapatikim ko sa iyo ang talim ng espada ko." Matapang na sigaw ni Romeo. Isang maganda at maputing babae ang lumabas mula sa likod ng puno. Napanganga si Romeo nang makita ang kabigha-bighaning dilag. May kung anong kakaibang pakiramdam ang sumakop sa kanyang puso. Tila ba nahipnotismo siya ng babaeng naglalakad papalapit sa kanya. Bumilis ang tibok ng puso ni Romeo habang ang mga mata niya ay hindi niya maialis sa babae. Sa unang pagkakataon ay narinig niya ang malamyos na boses ng babae. Nagpakilala iyon sa pangalang Gracia. Sinabi sa kanya ng babae na napadaan lang di umano siya roon na taon na may narinig daw siyang mga pagaspas ng pakpak. Doon ay muling nagbalik sa isip ni Romeo ang tungkol sa tinutugis niyang aswang. "Ako si Romeo. Masaya akong makilala ka, Gracia. Halina't ihahatid na kita. Mahirap na maraming aswang ang gumagala sa paligid." Agad namang pinaunlakan ni Gracia si Romeo na ihatid siya sa kanilang bahay. Habang papalapit sila sa madilim at makitid na iskinitang patungo sa bahay ni Gracia, napansin ni Romeo na panay ang tingin ng babae sa kanyang liig. Siguro tinitingnan mo itong galos sa liig ko, no? Nakuha ko yan sa pakikipaglaban sa mga aswang," sambit ni Romeo. Tahimik lamang si Gracia. Hindi na siya muling tumingin sa liig ng lalaki. Nang makarating sila sa bahay ng babae, ay agad na nagpasalamat sa kanya si Gracia. Habang naglalakad pa uwi si Romeo, walang ibang tumatakbo sa isip niya kundi ang magandang ngiti ng babaeng inihatid niya. Hindi niya napansin ang paglapit ng mabalahibong nilalang mula sa kanyang likuran. Isang nilalang na may matutulis na pangil at mahahabang kuko. Mabilis na sumugod yun kay Romeo, subalit natunugan ng lalaki ang nakaambang panganib.
Binunod niya ang kanyang espada at mabilis na isinaksak yun sa halimaw. Dinala ni Romeo ang bangkay ng halimaw sa pamunuan ng kanilang barangay. Binalaan niya ang lahat na mag-ingat sapagkat maraming umaaligid na aswang. Kinabukasan, ang araw na kinatatakutan ng lahat ay sumapit. 13 ng buwan na nataon sa araw ng Biyernes. Ayon sa matatanda ay lumalakas lalo ang kapangyarihan ng mga masasamang nilalang sa tuwing sasapit ang ganitong petsa na tatapat pa sa araw ng Biyernes. Ang araw kung saan dumarami ang mga umaaligid na aswang. Kakaibang init ng katawan ang nararamdaman ni Romeo. Hindi siya mapakali. Nakatitig lamang siya sa maliwanag at bilog na buwan. Lingid sa kaalaman ng lalaki, may pares ng mga matang nagmamasid sa kanya mula sa malayo. Isang malakas na sigaw ang bumasag sa katahimikan ng gabi. Sigaw ng isang lalaking namimilipit sa sakit. Unti-unting inuubos ng aswang ang kanyang dugo na sumisirit mula sa butas niyang leeg. Hindi pa nakontento ang nilalang. Ibinaon niya ang mahabang kuko sa dibdib ng lalaki na noon ay hindi na magawang sumigaw. Pagkuhan ay walang awa niyang dinukot ang puso ng lalaki. Itinaas niya ang tumitibok na puso at pinagmasdan niya ang kinang nahatid ng bawat pagtama doon ng nakakaakit na liwanag ng buwan. Ngumisi ang aswang na waring nasisiyahan sa nakikita. Isinubo niya ang puso at nginuya iyon ng pinong-pino. Ninamnam niya ang hatid na sarap noon. Muli niyang pinagapang ang kukong kasing talim ng tabak. Lumikha siya ng isang tuwid na linya sa tiyan ng biktima. Lumabas ang masaganang dugo kasabay ng pagbulwak ng bituka. Agad niyang hinanap ang atay ng lalaki at kinain iyon. Hindi niya alintana ang pagtalsik ng dugo sa magkabilang dulo ng kanyang bibig. Nang mabusog ang aswang, ay agad niyang ibinuka ang malapad na pakpak. Lumipad siya at nagpaikot-ikot sa ilalim ng bilog na buwan. Nang magsawa na itong lumipad, nagtungo siya sa gitna ng malabong na talahiban at doon ay unti-unting nagpalit siya ng anyo. Nagkumpulan ang mga barangay tanod nang makita ang kalunos-lunos na bangkay ng lalaking nakahandusay sa masukal na bakanting lote. Agad na rumonda ang mga tanod upang tugisin ang hayok na halimaw. Hinanap din nila si Romeo upang mahingan ng tulong. Natigilan ang lahat nang makitang paparating sa lugar si Romeo. May bahid ng natuyong dugo ang kamay ng lalaki habang halos magkulay pula na ang kulay puti niyang damit dahil sa mga dugong nakakapit doon. Saglit na namayani ang katahimikan. Ang lahat ay nakapako ang tingin sa kararating na lalaki na may hawak na buntot ng pagi at nakasukbit na tansong espada sa baywang. Nakapatay na naman ako ng isa sa mga gumagalang aswang. Buti pa umuwi na kayo dahil baka kayo pa ang maging susunod na biktima. Seryosong sabi ni Romeo. Agad na tumalima ang lahat. Nagpasalamat sila kay Romeo pagkatapos ay nagsiuwian na sa kanilang mga bahay. Maging ang mga tanod ay umalis na rin. Bitbit ang bangkay ng lalaking kinilala bilang si Alfred. Pagtalikod ni Romeo ay nagulat siya nang biglang makita ang nakatayong si Gracia. Titig na titig iyon sa kanya. Napaisip si Romeo kung bakit palagi na lamang niyang nakikita ang dalaga sa ganoong pagkakataon. Anong ginagawa mo rito, Gracia? Gabi na. Dapat ay hindi ka lumalabas tuwing gabi. Mapanganib ang lugar natin. Nag-aalalang sambit ni Romeo. Sinabi ng dalaga na nagpahangin lamang daw siya dahil hindi siya makatulog.
Sa ikalawang pagkakataon ay inihatid niya ang dalaga sa kubo kung saan ito nakatira. Habang nasa daan sila, ay hindi niya mapigilan ang sarili na mapasulyap kay Gracia. Lubhang napakaganda ng dalaga at napakaamo rin ng mukha niya. Ramdam ni Romeo na may pagtingin na siya sa babaeng kasama niya. Nais niya iyong ligawan, subalit may isang bagay na pumipigil sa kanya. Natigilan si Romeo nang biglang humarap sa kanya si Gracia. Nakita niya ng malapitan ang kakaibang kislap sa mata ng dalaga. Ngumiti iyon na siyang lalong nagpabilis ng tibok ng kanyang nag-aalburutong puso. Hindi niya napansin ang nakatagong dalamhati sa mga ngiting iginawan sa kanya ng dalaga. Halos hindi makapaniwala si Romeo nang biglang sinabi ni Gracia na noon pa niya iniibig ang lalaki. Isang madamdaming pagtatapat mula sa babaeng lubos niyang hinangaan simula pa nang una silang magkita. Ayon kay Gracia, ay madalas niyang panoorin ang bawat kilos ni Romeo dahil na rin sa matinding pagkagusto nito sa kanya. Sa kabila ng tuwa na naramdaman ni Romeo, isang palaisipan ang nabuo sa kanyang isip. Madalas siyang makaramdam ng mga matang animoy nakamasid sa kanya. Marahil maging ang mga oras na namatay si Alfred ay naroon ang dalaga. Nakaramdam ng kakaibang kaba si Romeo. Naistatwa siya sa kanyang kinatatayuan. Namuo ang malamig na pawis sa kanyang noo. Naisin man niya humakbang paurong, ay hindi niya magawa dahil na rin sa konklusyong nabuo ng mga pinagtagpi-tagping pangyayari. Dahan-dahang lumapit sa kanya si Gracia. Hinawakan ng dalaga ang namumutlang mukha ng lalaking tunay niyang inibig ng patago. Kinintalan niya ng magaang halik sa labi si Romeo. Kasabay noon ang paghugot niya ng tansong espada na nakasuksok sa mismong baywang ng lalaki. Sinaksak niya yun kay Romeo. Walang pag-aalinlangan, walang pagsisisi, subalit puno ng pagmamahal. Sunod na sinaksak ni Gracia ang kanyang sarili. Gusto niyang makasama si Romeo sa kabilang buhay. Halos magkasabay silang bumagsak sa lupa. Wagas na pag-ibig at pagmamalasakit ang ibinigay ni Gracia. Noon pa niya alam na si Romeo ang tunay na aswang na walang awang pumapatay. Hindi siya nagsumbong sa otoridad dahil natatakot siyang dakpin nila ang binata at pahirapan ng lubos. Mas gugustuhin niyang siya na lamang ang pumatay kay Romeo. Simula pa lang ay nagpapanggap lamang si Romeo. Hindi alam ng mga kabarangay niya na siya ang pinakamabangis na aswang. Yun ang dahilan kung bakit madali para sa kanya na humuli at pumatay ng mga kauri niya. Ginagawa niya iyon upang hindi mahalata ng lahat na siya ang tunay na kalaban. Yun din ang dahilan kung bakit palagi siyang nasa malapit sa mga lugar na pinangyarihan ng pagpaslang. Ang ginawa ni Gracia ang naging susi upang mabawasan ang bilang ng mga taong namamatay halos gabi-gabi. Yun lamang ang naisip niyang paraan upang mapalaya ang konsensyang umuusig sa kanya. Isa siyang saksi ng mga krimeng likha ng lalaking lubos niyang tinatangi. Para kay Gracia, hindi na rin mahalaga ang kanyang buhay simula nang umibig siya sa aswang.